Kumusta na kayo? Nandito ako ngayon din sa Centris, Quezon City. At babalitaan ko na din kayo nung hinahanap ko ngayon. Yung bagong bukas na restaurant dito na pinag-uusap-usapan nila. At habang hinahanap ko, babalitaan ko muna kayo ng mga bago sa mundo ng motorista. Ipinare-recall ng Honda Motor Company at Toyota Motor Corporation ang mahigit 6 na milyong sasakyan nito dahil sa depektibong airbag inflators. Sakop ng recall ang 2.7 million Honda and Acura automobiles sa US at Canada na 1996 to 2003 model. Gayon din ang 3.4 million Toyota vehicles worldwide. Kabilang sa ipinare-recall ang 2011 to 2019 Corolla, 2011 to 2013 Matrix, 2012 to 2018 Avalon, at ang 2013 to 2018 Avalon hybrid vehicles. Pinangangambahan na may electronic glitch ang naturang mga sasakyan na posibleng maging dahilan ng hindi paggana ng airbags na delikado para sa mga sakay nito. Libre nang makakadaan sa South Luzon Expressway o SLEX at Southern Tagalog Arterial Road o STAR Tollway ang lahat ng mga sasakyan na magsasagawa ng relief operations sa mga lugar na apektado ng pagsabog ng Taal Volcano. Ayon kay SMC Tollways President and CEO Manuel Bunoan, kinakailangan lamang na gumamit ang mga ito ng otorisadong mga sasakyan ng mga government agency upang agad na matukoy ng mga teller sa mga toll plaza. Maaari ring mai-exempt sa pagbabayad ng toll ang mga pribadong grupo o sasakyan na may dala ring ng mga relief items. Kailangan lamang tumigil ang mga ito sa ilang inspection sites. Kung kayo ay babagtas ng SLEX southbound, maaari kayong tumigil sa Petron Silangan o Kilometer 44, Mayapa Entry, Batino Entry, at Calamba Real Entry. Kung sa Star Tollway naman, ang inspection sites ay nasa Santo Tomas Entry, southbound, at sa lahat ng northbound entry locations sa Batangas. Kapag kayo ay nasa inspection area na, mayroong toll supervisor at traffic law enforcer na mag-iinspeksyon ng inyong sasakyan at magbibigay ng libreng single exit pass. Ang naturang pass naman ay kailangang i-surrender sa cash lane.